Plemex! Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Diyos, maray na hapon tabi sa inyo kabos mga tugang. Welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Ligasping. Ngunyan na daw ning Sabado, petsa 21 kang bulan ning Hunyo 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Sana po yaon kamo sa maray na kamugtakan. Ngunyan na Sabado at siguro nakapagpapahingalo-hingalo kamo. Ta siyempre baga pag weekdays, trabaho, pag weekends, at least may panahon kamo para sa sendong sadiri. Ang iba nga ni siguro naglalaba, ano? Pero ang iba may klase pa manggirara. Ito minsan Monday to Saturday, pero of course sa ibang mga opisina hanggang Biyernes na iyan. So tawan taning lugar at asing panahon asa tuyang buhay ta mga tugang, sabi nga ni ang buhay tanig sa kinabaan bako man permanente, ano? Kaya habang kita nabubuhay, tawan tala ning pag-ukulan ta ng panahon at pag-ukulan natin ng mga importanteng mga bagay. Ano kasi ano nangyari nung nakaraan, di ba? Nung June 12, ito mga tugang na itong Air India, ano? Itong bagbagsak ang isang eroplano duman. Ano? So maugmahon sa pamilya, tamauruli na nga sa London, tapos maugmahon, pero ano nangyari? Ano? Sabi nga, isang idlat lang na wala na kaagad ang lahat. Ano? So, kasi hindi po talaga natin hawak ang buhay. Isang masasabi, isang katotohanan na hanggat sa ngayon, hindi gaano pinaniniwalaan ng karamihang tao. Ano? Na ang buhay po ng tao ay hindi natin pag-aari. Ano? At wala po tayong masasabing control ng ating buhay. Kahit gusto pa natin mabuhay, kung talagang hanggang doon na lang talaga. Ano? Kaya sana po mga tugang, habang tayo nabubuhay, patuloy ang paggawa natin ng kabutihan. Ano? Pagrespeto sa kapwa at pagpapahalaga o pagpapakinabang sa pakinabangan natin. Kasi sayang, ano? Na lahat na pinag-ipunan natin, hindi naman natin napakinabangan. Sayang. Kaya habang tayo nabubuhay, make use of what God has given you. Okay? So mga tugang, siyempre tuwing Sabado, ang sa tuwing pinag-uurlayan, ang paghanda para sa kinabukasan. O, hindi ba kinabukasan talaga naman araw ng bukas ko kinabukasan. Kaya nga, ang paghanda ng kinabukasan ay paghanda na rin ngayon. Kasi sabi nga, it must start now. It must start today. There will be no future without today. And even the lessons of yesterday. Napakahalaga po mga tugang yan. Sa aga, petsa 22, sa tuyang isi-celebrar ang solemnity, ng tinatawag natin Corpus Christi, ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo, ng Panginoon. Alam mo, marami na po mga Eucharistic miracle. And ako po ay hindi naman masasabing saksi, but I have been there to Italy, doon sa Lanciano, kung saan ang istorya mga tugang duman, susurang padig itong panahon, nagduda na ang sa iyang kinukonsagrar ay talaga ba inihong dugo at katawan ni Kristo. Doon sa pagdududa niya mga tugang, nag-appear talaga na laman ang sabi nga nasa puso, laman ng puso, at the same time dugo, ang yung alak naging dugo talaga. Kaya nakangalas-ngalas. At totoo po nangyari ito, at masasabi natin even proven by science. At na ang Diyos ay makapangyarihan. Masasabi kasi imposible naman. Alam mo, sa Diyos wala pong imposible. Sabi nga, if God can create man out of nothing,
It's easier for God to make wine as His blood, to make bread as His body. Madali kasi there is already something. If God can make something out of nothing, then it's easy for God to make something out from something. O yun, mga tugang. Kaya hindi po imposible yan. Kaya madali po yan. Pagka lang, siyempre, sa pagtubod. Kasi ang problema kasi sa mga tugang ay ang pagtubod. Kasi marami pa rin, may mga tao pa rin na ay nagtutubod sa Diyos. Kadakol ba nangyari na may mga nangyari pigbasang-basang ani sungaran kang Diyos? Ano ba nangyari duman? Sa California, ano ba nangyari duman? Minak nila ang Diyos. Wala na ang Diyos. Tingnan mo, nagkabingan ng sunog. Sasabi naman nila Padre, hindi ganun yun. Alam mo, diay mo dapat basang-basangon ang Diyos kasi hindi naman ito ibig sabihin na pinarusahan sila ng Diyos. Alam mo, ang dating ko, ang take ko doon, kasi sinasabi wala daw ang Diyos, nagpakita ang Diyos. Kasi ang Diyos nagpakita rin sa apoy. Ang Diyos nagpapakita rin sa atin sa mga circumstances sa ating buhay. Kaya pinagpapagirumdum kasi may mga tao talaga, di ay nagtutubod na may Diyos. Di ay nagtutubod na ang Diyos makakagibo kang mga ngalas-ngalas na bagay. Ang Diyos makagibo ning mga imposibleng bagay. Kasi nga, Diyos nga siya. Ang tao po kasi, hindi Diyos. Pero minsan, ang nangyayari, sinasamba ng tao ang kanyang kapwa-tao. Minsan, takot pa nga ang tao sa kanyang kapwa-tao. Madadawog mutabi ang sinasabi nila. Tingnan mo na lang, ano naman sasabihin ng tao? Anong sasabihin ng ating kapitbahay? Narinig mo na ba siya? Anong kaya sasabihin ng Diyos yan sa iyo? Yun. Wala eh. Mas madalas, takot na takot tayo kung ano ang sasabihin ng tao sa atin. Pero hindi natin sinasabi, hindi tayo takot na takot kung ano ang sasabihin ng Diyos sa atin. Pahanghusgahan tayo. Tandaan po natin, ang tao, nasa huli ba ang kanyang halakhak? Hindi. Nasa huli po ba ang kanyang salita? Hindi. May kamatayan, may katapusan po yan. Kaya mag-ingat po tayo. Kung tayo takot na takot sa anong sasabihin ng tao, dapat tayo matakot. Ano kayang sasabihin sa ng Diyos? Ano kaya ang gagamitin ng panghusga sa iyo ng Diyos? Yan po ay napakahalaga. Napakahalaga po yan. Kaya itong pag-usapan natin ngayon ay tungkol po yun sa Corpus Christi o ang pagsisimba. Ang importante nga ito po nga mga tugang, sa aga pala magsimba kita. Minsan, ang iba din na nagsisimba. Mag-online mass na lang po. Alam mo, ang online masses, may purpose po yan. Sa mga may sakit lamang po yan. At sa mga hindi makalakad dahil po sila ay may talagang malubhang karamdaman, nasa ospital, hindi makaalis sa bahay, at hindi makaalis sa ospital, kaya pwede po sila mag-online masses. Pero po ikaw naman, ang lakas-lakas po naman, nakakapanood ka pa ng sine nga, nakakapunta ka pa sa sabungan, nakakapunta ka pa sa mall, nakakapunta kung saan-saan. Pero bakit pagdating sa simbahan, marami tayong rason, ay hindi pa ako pwede makapunta, may pupuntahan po ako. Ano ba talaga ang mas mahalaga? Ang pagpunta sa simbahan o pagpunta sa paliguan o sa ekskursyon o pagpunta sa mga beach o pagpunta sa mga party? Ano ba talaga ang mas mahalaga? Tandaan po natin na may infinite value ang pagsisimba kasi may grasya. Tanong, pag ikaw nagpunta sa party, makakatanggap ka ba ng buhay na walang hanggan? Hindi. Makakakain ka. Pero hindi ka makakatanggap ng grasya na magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan. Halimbawa, pag nagpunta ka pa manood ka ng concert, manood ka ng whatever na mga palabas, do you think mapapatawad ka sa iyong makasalan? Hindi. Pero pag nagkumpisal ka, pumunta ka at nagkomunyon ka, matanggap mo ang grasya,
ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tandaan po sinabi na ating Panginoong Jesucristo, if anyone who lives and believes in me will never die. Even though he die, he will live forever. Bakit? Yan po ang pangako ni Kristo. Ang sino mang kumain ng aking laman, sabi ni Kristo yan ay hindi na mamamatay. Mamatay man sila dito sa mundo, pero hindi siya mamamatay magpakailanman sapagkat siya ay may buhay na walang hanggan. Yan po pag-usapan natin mga tugang, ang kahalagahan ng pagsisimba at ang kahalagahan ng pagtatanggap ng komunyon. Anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos ng mga paalala. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ibalik ang suportang bigay ni Nanay at inominate siya sa Suporta sa Ginhawa Award for Best Supporting Nanay. 15,000 pesos ang naghihintay at marami pang iba. For more details, follow Generica Drugstore on Facebook and TikTok. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan na aldaw ning Sabado, petsa 21, kang bulan ning Hunyo 2025, kung sain kita ngunyan mga tugang ay nagpreparar, naghahanda, kaya pinag-urulayan ta mga tugang ang kapistahan bukas, ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon o the Solemnity of Corpus Christi. Ito po ang maririnig natin na babasahin, at ang salita ng Diyos talaga ay nakapagpapabusog sa atin. Ang misa ay binubuo ng liturgy of the Word and the liturgy of the Eucharist. At ang pagsinabing liturgy of the Word, ito po ay binabasa po sa misa ang Biblia. Kaya huwag po sasabihin, ng Katoliko po ako, hindi ko man lang nabasa o narinig ang Biblia. Siguro po kasi hindi ka nagsisimba. Kasi tuwing nagsisimba ka, maririnig mo po ang Biblia. Kasi sa unang pagbasa, ikalawang pagbasa, sa Ebanghelyo, saan po galing ang mga basahin na yan? Galing po yan sa Biblia. Kaya napakaganda po yan na basahin po natin ang Biblia kasi ang salita ng Diyos ay tanglaw sa ating paglalakbay. So sabi nga Thy word is a lamp unto my feet. Tama. Yung po mga tugang, at dahil kung ang salita ng Diyos ay ating pagnilay-nilayan at lalong isabuhay, hindi po tayo maliligaw. Kasi ang salita ng Diyos ay totoo. At ang salita ng Diyos ay naging tao yan kay Kristo, na nagsabi si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Okay? So napakaganda po. The liturgy of the Eucharist naman ay kung saan yung mga inaalay natin, nakikibahagi tayo kay Kristo sa kanyang pag-alay ng kanyang katawan. At ang kanyang katawan at dugo, yun. Sinabi nga, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. So doon po, the liturgy of the Eucharist, yung pasasalamat. Nagpapasalamat po tayo, dahil ang ibig sabihin ng Eucharistia, thanksgiving, pasasalamat, sa lahat ng ginawa ng Diyos sa atin. Kaya po ang misa, ang buong misa ay istorya po yan ng pagkabuhay ni Kristo mula noong siya isilang, una ipinamalita, kay Maria na isisilang si Kristo sa kanya, naisilang si Kristo at kaya may glory, di ba? At the same time, nangaral si Kristo, kaya na liturgy of the Word, at hanggang nabuhay si Kristo, inalay niya ang kanyang buhay, the liturgy of the Eucharist, at hanggang po sa nung sinabi ni Kristo nung sa Ascension, humayo kayo, ipangaral ninyo ang aking lahat na aral. Yun po yun.
Kaya sabi, the mass is ended. Ang ibig sabihin doon, tayo po ay maging kasangkapan ni Kristo na ipahayag ang kanyang mabuting salita. Ano? Sa Ascension, Great Commissioning po yun. Kaya pag sinabi the mass is ended, ibig sabihin, doon na po yun. Yung tayong lahat ay isinusugo na ipahayag ang mabuting balita ni Kristo. Ipahayag ang kaligtasan. Okay? So bukas, ang unang pagbasa ay mula po sa aklat ng Genesis. Ito po ang unang aklat sa Biblia. Kabanata 14, talata 18 hanggang 20. Basahin ko mga tugang parang bukas, pag nagsimba po tayo, meron na po tayong alam. Pagkatapos ng nagdala ng tinapay at alak si Melkisedek, ang hari ng Salem at pari ng kataas-taasang Diyos. Pinagpala niya si Abraham sa pagsasabing, pagpalain si Abraham ang kataas-taasang Diyos, may lalang ng langit at lupa, at nakilain ang kataas-taasang Diyos sapagat inilagay niya sa iyong mga kamay ang mga kaaway mo. At ibinigay sa kanya ni Abraham ang 10 bahagi ng lahat. Mga kaibigan, yan po ang unang pagbasa na mapakinggan natin bukas sa kapiyastahan ng Corpus Christi. Ano pong ibig sabihin? Sa unang pagbasa, pinagpala ni Abraham si Melkisedek. Sino si Melkisedek? Si Melkisedek, mga tugang, ang hari ng Salem at pari ng kataas-taasan Diyos. Kaya the order of Melchizedek, kami naging pari, ano? Pagkatapos niyang mag-alay ng tinapay at alak. Kasi nga, yun na ngayon, pag-alay ng alak at tinapay, gawain po ng pari. Siya ay kumakatawan sa ating Panginoon bilang paring walang hanggan at tagapamagitan ng tao sa Diyos. Yun. Kasi ang pari po, ang talagang gawain ng pari, siya po ang tagapamagitan ng tao sa Diyos. Ano? Parang tulay. Ano? Tulay po siya. At ito po ang napakaganda doon, ano, na sinasabi mga tugang na si Melchizedek, ano? Siya po ang pari ng kataas-taasang Diyos. Ano? At bilang pari, nag-aalay po siya ng alak at tinapay. Ano? So mga tugang, alam mo, isa sa pinakamalalim na hangarin ng ating puso, mga tugang, bilang tao, ay may kahit isang taong makapasok sa ating kalooban ay makikilala sa ating lubusan. Sa kabilang dako, ang pinakamalalim na kalungkutan ay ang maramdaman na wala kahit sinong nakakakilala ay nakakaunawa sa atin ng lubusan. Kaya sa araw na ito, mga tugang, na ating ginugunita, ano, at pinaghahanda ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at tugon ni Kristo o Corpus Christi o ang banal na Eucharistia. Ito po ang sakramento, ano, na iniwan ni Kristo na pakikipag-isa sa puso ugnayan sa Panginoon. Kaya sa banal na Eucharistia o sa Santa Misa, tinutugunan ng Panginoon hindi lang ang ating hangarin na may makikilala sa atin sa lubusan, kundi ang makaisa niya sa katawan at dugo, puso at kaluluwa. Tayo ay nagiging kanya. Ano? Kasi depende po, sabi nga, kung ano ang iyong kinakain, ganong mangyayari sa iyo. Kasi nagiging bahagi ang mga kinain mo sa buhay mo. Yan na. Kaya nga, kung tayo po ay nakikibahagi kay Kristo sa pagtanggap ng kanyang katawan at dugo, tayo po ay nagkakaroon ng buhay ni Kristo. Yan po ay napakahalaga. Okay, sa ikalawang pagbasa naman, ating makikita, mga tugang, ang aklat ni San Pablo o sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, kabanata 11, talata 23 hanggang 26. Sa unang aklat po ito ng Korinto.
Basahin ko mga tugang. Mula sa Panginoon, ang tinanggap ko ay binigay din sa inyo. Nang gabing ipinaubaya ang Panginoong Hesus, kumuha siya ng tinapay at nagpasalamat. At saka pinagpira-piraso niya ito sa sinabi, ito ang aking katawan na ipapaubaya dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Gayun din naman para sa kalis, matapos maghapunan, sinabi niya, ang kalis na ito ang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing kayo iinom sa pag-alala sa akin. Sa tuwing kakanin ninyo ang tinapay at iinumin kayo ng kalis, inihayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa pagdating niya. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita na ating mapapakinggan bukas. Nagsimba po tayo mula sa unang aklat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, talata 11, kabanata 11, talata 23 hanggang 26. So ito po ang ibig sabihin dito. Sa ikalawang pagbasa, sa uling hapunan, ipinagkaloob ng Panginoon sa kanyang mga alagad ang kanyang banal na katawan at dugo. Itinagubilin sa kanila na ipagpatuloy ito bilang pag-alala sa kanyang pag-alay ng sarili at buhay. Ang ibig sabihin mga tugang, huwag po nating kalimutan ang ginawa ni Kristo sa buhay natin, na inalay niya ang buhay niya para sa ating kaligtasan. Yan, napakaganda po ito. Kaya sa mabuting malita, ang ating pagbabahaginan, sinasabi pagpapera-piraso ng tinapay ng ating buhay, tayo ay nagiging isang katawan, buhay na nagbibigay buhay sa isa't isa. Napakaganda po ito, na nagpapaalala sa atin ng pakikiisan natin kay Kristo. Kaya paano yon? Sa pag-alala sa Kanya. Kaya huwag po nating kakalimutan. Kaya mahalaga po na tayo ay palaging nagsisimba. Kasi tuwing tayo nagsisimba o nagmimisa, ating inaalala ang lahat na ginawa ni Kristo para sa ating kaligtasan. Parang hindi natin makalimutan. Kasi ang tao talagang makakalimutin. Pero sabi nga, ano po ba ang gamot sa mga makakalimutin? Paalala. At ang paalala nito ay matatagpo natin tuwing po tayo nagsisimba. Babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Ang oras tabi mo niyan is 30 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ng DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita gararay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At dumako na po tayo sa mabuting balita na maririnig natin bukas, araw ng Linggo, nasa tuyang sineselebrar ang Corpus Christi. Ang ebanghelyo mula po sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 9, talata 11 hanggang 17. Akin na pong babasahin. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na'y nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, "Paalisan na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon sa kabukiran sa paligid upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa isang ilang lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, "Wala po tayo kundi 5 tinapay at 2 isda. Kaya kailangan bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito. May 5,000 lalaki ang naroroon." Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Paupuin ninyo sila ng pulupulong ng tig-30. Gayon nga ang ginawa nila, pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda, tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng 12 bakol. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita na atin mapapakinggan bukas sa araw ng Linggo na pinagdiriwang po natin ang Corpus Christi. At makikita natin sa unang pagbasa, sa pangalawang pagbasa, meron pong sa aming common denominator. Ano po yun? Pagkain. Tandaan natin na sa unang pagbasa, narinig natin noong mga araw na yon, dinalhan ni Melchizedek, sino? Si Abraham, ng tinapay at alak at pinagpala ng ganito. At yun nga, mga kaibigan, sa pangalawang pagbasa naman sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, nakita naman natin na yung sinabi ni Kristo sa huling hapunan, na alalahanin siya. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. At ngayon naman, nakita natin kung paano si Jesus ay nagmilagro ng sa maraming tao na pinakain niya. Sabi nga dito, na lumabis pa, at nakapuno pa ng 12 bakol, na simula noon na tingnan natin, 5 tinapay at 2 isda lamang. Totoo na nga naman pag ibinibigay natin sa Diyos ang lahat ng bagay, tayo ay pinagpapala, pinararami ng Diyos. Makikita natin. Napakaganda po. Kaya ngayon ating pagnilayan na pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo or Corpus Christi. Ito po ang misteryong araw-araw na pinagdiriwang natin sa simbahan. Ngunit sa araw na pagtanggap natin ng pangyayari, paano mauunawaan
At ano ang hamon sa atin ng banal na pagdiriwang? Yun, di ba? May hamon po yun. Ang hamon sa atin, una, siguro talaga may mangyayari. Ano? Sabi nga, paano nauunawaan yung ginagawa natin? Ano? Yan ay mahalaga po yan. Ano? Tandaan po natin na ang Santa Misa ay hindi lang pong celebration. It is a sacrifice. Ano? Sakripisyo po ni Kristo yun. Ano? At ang sakripisyo din natin. Kaya napakaganda pong pagnilay-nilayan yan. Sa unang pagbasa, narinig nga natin kung paano inalay ni Melchizedek ang tinapay at alak sa Diyos sa kanyang pagiging pari ng kataas-taasan. Tandaan natin, ang banal na sakramento ay isang pag-aalay. Inaalay ito araw-araw sa pamumuno ng pari. Ano? Nakikisalo ang tao, ang sambayanan, ang simbahan bilang bahagi ng pagdiriwang. Tanda natin sa paghahain ng pari sa katawan at dugo ng Panginoon, sinasariwa natin ang una at tanging pinakadakilang paghahaing ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus, kung saan siya ang nag-alay at siya rin inaalay na handog. O yun kaya sabi ko mga tugang, sakripisyo talaga yan. Kaya hindi pwede kang magsimba na walang sakripisyo. Lahat na pagsisimba natin ay may sakripisyo. Ang iyan po ay paggugunita sa sakripisyo ni Kristo. Kaya yung sakripisyo mo at ang sakripisyo ni Kristo ay magiging daan ng ating kaligtasan kung ating isinasama yan, ano, sa banal na sakripisyo ng misa. Ano, napakaganda po yun. Nandan po natin, sabi nga sa English, the Mass is the celebration of the unbloody sacrifice of the Mass. Sa misa po yun. Kasi hindi na po madugong pag-aalay ng Panginoon sa misa. Kung sa Kalbaryo, madugong pag-aalay po ng yun. Pero dito hindi na. Kaya ang madugong pag-aalay ng Panginoon ay patuloy na pinagdiriwang natin hanggang sa ngayon sa pamagitan ng banal na sakripisyo ng misa. Okay? So kanina narinig din natin uli yung sa pangalawang pagbasa na sabi ni Kristo, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. No, narinig natin sa ikalawang pagbasa yan at mismo ang mga salitang binanggit ng pare sa pagdiriwang ng misa. Kaya inuulit po natin yan ang mga salitang isinulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto upang makarating sa iba't ibang panig ng mundo ang salitang magpaalala sa atin ng dakilang pagpapakita ng Diyos ng pagmamahal sa lahat ng tao. Sa pamamagitan ng pag-alala natin sa dakilang misteryo ng kaligtasan. Inaalala at ginigurumdum natin ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagdating. Tanda natin sa pag-alala o sa pagrumdum, binabalikan natin kung paano ipinakita ng Diyos o pinakita ni Jesus ang tunay na pagmamahal na inaasahan sa lahat. Ang mamatay sa sarili upang mabuhay ang iba. Yan, napakaganda po yun na si Jesus ay namatay. At itong ang dulot sa atin ng banal na sakramento tuwing tumatanggap tayo ng katawan at dugo ng Panginoon. Okay? Kaya nagkakaroon tayo ng buhay. Ano yung buhay na yan? Buhay na walang hanggan. At sinabi ni Kristo, ang sino mang kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo, hindi na mamamatay. Kundi mabubuhay. Yun, napakaganda po. Ano naman hamon sa atin sa pagdiriwang ng Santa Misang ito? Ang pagdiriwang ng banal na Eukaristya o Misa ay pagtitipon ng lahat upang mag-alay sa Diyos at alalahanin ang dakilang paghahain ng Panginoon sa krus. Kaya sa pamamagitan ng pagtitipon, pag-aalay at pag-alala,
ipinagdiriwang natin ang dakilang misteryo ng tinatawag natin Corpus Christi, Body of Christ. Dahil sa nag-uumapaw na biyayang natanggap ng lahat ng nakikisa sa banal na pagdiriwang, hamon sa atin ang dakilang kapistahan na ibahagi ang natanggap na biyaya sa lahat. Kaya wag natin sasarilinin, Kaya nga, ipamigay. Kan makita natin doon sa Ebanghelyo, nakita natin, hindi ba? Ipinamigay. So, there is always abundance when there is sharing. Katulad ng ginawang pagpaparami ng Panginoon sa 5 tinapay at 2 isda upang makakain ang 5,000 lalaki, kasama ang babae at mga kabataan. Ang misteryo ng dakilang kapistahan o Corpus Christi ito ay lubos na may sasabuhay kung sa ating pagtanggap sa katawan at dugo ni Kristo, may bahagi natin ang ating mga tinanggap sa lahat. Kaya maganda, ipamahagi natin. Anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, patuloy po tayo sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ini po sarong tape as live. At patuloy natin na pinag-usapan ang Corpus Christi, ang kapiyasahan bukas, na pag-aalay, pag-aalala at pagbabahagi. O kanina sinabi natin yung mga natanggap natin sa pag-aalay at pag-alala ating ipamahagi. Yun. Importante po mga katugang ang pagmamahagi. Sa patuloy nating pakikibaka sa mga hamon ng mundo, hindi natin nililimutan ang iba. Huwag mong kakalimutan. Sabi ko kanina, hindi pagiging makasarili, kundi anumang ikabubuti. Tandaan po natin yan sa mga pagkakataon ng trahedya at mga pangangailangan. Kaya, lalo na sa Pilipinas, hindi ba, tinagurian natin na itong bansang Katoliko, bilang isang Katolikong bansa, hindi maiaalis sa ating mga tumatanggap sa katawan at dugo ng Panginoon ang maibahagi ang mga biyayang natatamo sa mga lubos na nangangailangan. Kaya kailangan talaga tayo ay makibahagi. Kaya patuloy nating ibahagi si Kristo sa tuwing tutulong tayo sa iba. Napakahalaga po yun, na si Kristo ang nakikilala sa ating pagbabahaginan. Ibahagi hindi lamang ang mga material na pangangailangan, hindi lang yung mga pera, hindi pagkain, mga material na bagay, kundi gayon din ang mga spiritual at moral na pangangailangan na nakakaramit lahat higit sa social media. Ito po ngayon ang importante. Dapat po tayo ay sabi nga magising na. Lalo sa panahon nito may AI na. Na ang pagbahagi natin ay hindi lang po sa mga material na pangangailangan, kundi pati na rin sa spiritual at moral na pangangailangan ng tao. Importante po ito na makilala si Kristo sa pamamagitan ng mga Kristiyano. Kinuha ng Panginoon ang tinapay, nang binasa na nga natin sa pangalawang pagbasa, hindi lamang para sa Kanya. Kinuha ng Panginoon ang tinapay upang hati-hatiin at ibahagi sa iba. Yun naman nakita natin, di ba? Nung pinaupo ni Kristo yung mga tao, at doon makikita natin dapat talaga may orderliness, may kaayusan. Sabi ba ni Kristo? Sabi ni Kristo, utos ni Kristo doon sa mga alagad, paupuin ninyo sila ng pulutong ng tiglilimampo. Yun, tiglilimampo. 50. Alam mo, parang sa ganun madali. Kaya yung ginawa nila, pinaupo ang lahat. At ang ginawa ni Jesus, kinuha ang tinapay, 5 tinapay, 2 isda, tumingala sa langit, nagpasalamat, pinaghati-hati. Pagkatapos sa pinaghati-hati, ito na po ang mga apostoles, sila po ang nag-distribute. Kaya nga tayo po ay dapat sabi nga mga dispenser ng mga biyaya ng Diyos. Kaya nga pag tayo nagsisimba, mga kaibigan, sana pagkatapos ng pagmisa, pagkatapos ng pagsimba, ito po ang hamon sa atin. Ibahagi natin si Kristo sa iba. Magtatanong kayo, Father, paano namin maibabahagi si Kristo? Alam mo, maibabahagi natin si Kristo sa pamamagitan ng ating mga mabubuting salita at mabubuting halimbawa, mabubuting gawa. Yan.
Kaya nga masasabi, ay tingnan mo nga yan, mga taong yan, talagang Kristiyano nga sila. Bakit? Hindi sila makasarili, kundi gumagawa lagi sila ng mabuti. Yun. So, napakaganda po yun. Kaya sa ating pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng Corpus Christi ng Panginoon, ialay natin ang lahat sa Diyos. Yun, ialay natin sa Diyos. At alalahanin natin ang dakilang pagmamahal ni Kristo at ibahagi natin ang Panginoon hindi lamang sa marami kundi sa lahat. Yan po ang hamon sa atin ngayon eh. Maibahagi si Kristo. Yan naman ang talaga mahalaga po ito. Sa misa kasi hindi lang tayo nag-aalay. Hindi lang natin inaalala yung ginawa ni Kristo, kundi ang pangatlong hamon sa atin ay ang pagbabahagi o ang pakikibahagi, sharing of Christ to others. Kung titingnan natin, ganun po ang ginawa ni Kristo. Ibinahagi niya ang kanyang sarili sa atin. Okay? Ibinigay niya ang kanyang sarili sa atin. Kaya yan po ay mahalaga. Ibigay natin si Kristo sa pamagitan ng ating mga mabuting gawa. Yun. Kaya makatulong tayo. Napakahalaga po yun eh. Na ito po mga kaibigan, na ang pagbabahagi. Alam mo, may kwento po. Ito po si Dominic Tang. Siya po ay isang matapang na Chinese archbishop na kung saan siya po ay naikulong 21 years for nothing more than his loyalty to Christ and Christ's one true church. Tandaan mo, sabi niya, I would like to say Mass. Yun, sabi niya, gusto ko magkaima ng misa. Kaya, after 5 years of solitary confinement in the windowless, walang tingnan mo doon nasa China, dump cell, the Archbishop, si Dominic Tang, was told by his jailers that he could live it for a few hours to do whatever he wanted. So 5 years solitary confinement po yan, and he had a couple of hours to do what he wanted. Ano ba ang sabi niya? What would it be? A hot shower? A change of clothes? Certainly a long walk outside? A chance to call or write to a family? What would it be? Sabi kang warden. I would like to say Mass. Yan po ang sinabi. Anong gusto mong gawin? Nakulong po siya. Ang sabi ni Archbishop Tang, ito po ay nakasulat doon sa Priest of the Third Millennium. Ito pang mga tugang. Ganon din. The Vietnamese Jesuit Joseph Nguyen Dong Don, who spent 9 years in labor camp in Vietnam, relates how he was finally able to say Mass when a fellow prisoner shared some of his own struggled supplies. So ano po nangyari? That night, when the other prisoners were asleep, habang natutulog itong ibang mga prisonero, lying on the floor of my cell, sabi niya, nandoon daw siya sa kulungan, I celebrated Mass with tears of joy. Nagmisa siya. My altar was my blanket. Tingnan mo gumawa pa rin siya ng paraan kaya nasa kulungan. My prison clothes was my vestment. Kasi wala nga silang kasulya. But I felt myself at the heart of humanity and the whole of creation. Sabi niya, ngunya na pinagdiriwang ang Corpus Christi, malaki pong influence ang istorya sa tuya. Today's feast, the most blessed, most body and blood of Jesus constantly calls us beyond ourselves to a sacrificial love for others. Magayon mga tugang. So wag po nating kakalimutan yan. Kasi ito na nga mga ibang tao na talagang hirap na, pero alam mo, gumawa sila ng paraan parang makapagmisa lamang. Okay? So yun, napakahalaga po yan, ang kwento noon, kaya ngayon na sineselebrate natin ang Corpus Christi,
sa tuyang pag-isipan ito. Na ano ba ang tingin natin sa Santa Misa? Ito lang ba ay dahil para makapagsunod tayo sa obligasyon o kinakailangan natin palaguin ang ating relasyon sa Diyos o kay Kristo lalo na? Mahalaga po ini. Tandaan po natin na importante ang Santa Misa. Sabi nga ng mga unang Kristiyano, napakaganda po yung comment nila. Hindi po ako maaring mabuhay na walang Santa Misa. Kaya ngayon, ang huling tanong ko po sa inyo, pwede ba tayong mabuhay na hindi nagsisimba? May mga taong, Father, kaya hindi ako nagsisimba, pero buhay pa rin ako. Siguro nga, buhay ka, pero wala kang buhay na walang hanggan. Tandaan po natin, ang buhay na walang hanggan, makakamtan natin kung tayo ay nakikibahagi kay Kristo sa kanyang pagkain. Sabi ni Kristo, whoever eats my flesh and drinks my blood will live in me and they will have life forever. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po, bukas wag natin kakalimutan Corpus Christi. Sana po, kung pwede, makapagkumpisal tayo at makapagkomunyon, makinabang, hindi maging sayang. Kasi ang napakalungkot sa tao ay hindi tayo nakapakinabang kundi nagsayang. Ito po muli si Father Bus na nagsasabing Diyos maray na hapon sa Indogabos at maraming salamat at nawa pagpalain tayo lagi ng Diyos dahil mahal niya tayo. Tandaan po natin, ibahagi natin si Kristo pagkatapos natin na matanggap siya sa komunyon. God bless you. Bye-bye.